Pambihira naman yan, no? Quality na naman. Ngayon may kayabangan to. Talaga naman, no? Good afternoon, guys. Tanghali na dito sa amin. Oh, so ngayon, guys, good afternoon sa mga sikat dyan. Oh, so paki-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel. Paki-subscribe at paki-pindot ang notification bell para update kayo sa aking mga video. So ngayon, guys, mag-uusap tayo. Nope. Ang itim ko na, guys, oh, kasi alam nyo ba, nag-extra ako doon sa aking utol na foreman, si Boss Foreman. Nope. Nag-extra ako ng 2 linggo. Babad talaga sa araw, kaya medyo nabura yung pagka-quality natin. Hindi totoo yan. Okay lang yun, guys. Okay lang yun. Oh, shout out sa mga sikat na vlogger dyan. Mga sikat na vlogger. Maraming sikat na vlogger eh. Pero karamihan dun sa mga sikat na vlogger, halos Mas magaling ang kamay ko dyan. talagang yumayaman. At yung iba naman tumutulong. May mga kilala akong mga vlogger na tumutulong eh. Mga taga Bicol yan. Yan sila Bal Santos, si Kuya Rab, si Virgilin. Yan, mga tumutulong na yan. Mga Bicolano yan, guys. Kaya masabi ko sa mga yan, sana ipagpatuloy lang nila kasi sa dami ng taong naghihirap, talaga maganda yung ginagawa nila dahil ganun talaga. Kasi yun naman ang turo sa atin. Pag gumawa ka ng mabuti, igawa mo ang iyong mga kamay para may maitulong ka sa nangangailangan, tulad ng ginagawa ng ang dating daan. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Ngayon, guys, mag-uusap tayo ngayon. May meron tayong pagkikwentuhan. Bahala ka sa buhay mo. Hindi tulad ng yung iba kasi mga vlogger ngayon, ang ginagawa, yung nagmumukbang, nagpa-prank. Kaya rin naman natin gawin yan, guys. Kaso lang, syempre, sa dami natin, sa dami ko masabi kong may mga ginagawa kasi ako na hindi ko magawa yung ibang gusto kong gawin sa channel ko, guys. Kaya siguro hanggang ganito lang muna ako ngayon. So ngayon, guys, yung iba kasi mga vlogger nagpa-prank, sila. Kaya rin naman natin gawin yan, guys. Wow naman. Wow. Yung prank na yan. Yung prank na, hindi nga nila alam kung sino nagpauso ng prank na yan. Nung unang panahon, guys, alam niyo ba kung sino ang nagpauso ng prank? Kasi nung unang panahon, guys, may prank na. Oo, may prank na, guys. Ang nagpauso niyan, guys, sino ba to? Si Frank Sinatra. What? Oh, di ba? Yan, ang nagpauso ng prank niyan, si Frank Sinatra. Yung iba, nagmumukbang. Madali lang yan, yung ginagawa ni Boy Tapang. Diba si Boy Tapang, mukbangers. Hari daw ng hari ng mukbang sa Pilipinas. Kaya ko rin gawin yan, guys. Bola lang yan. Yung mukbang na yan, yung papaya, kaya kong kainin yan. Sili, kaya ko rin yan. Pero hindi niya alam kung sino ang nag-umpisa ng mukbang o saan nanggaling. Saan nanggaling ang mukbang? Nag-umpisa ang mukbang sa Korean. Sa Korean. Mga taga-Korean na nag-umpisa niyan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Napunta dito sa Pilipinas. Kaya pumalak dito sa Pilipinas ang mukbang. So, ang nag-umpisa niyan? Sino ba? Si Ryan Bang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! O, di ba naman? Kasi may natutunan kayo kahit konti. So, ngayon, guys, medyo stress din kasi ako, guys, ngayon. Pero yung stress na yan, nawawala yan kapag nagpapatuloy tayo sa ating mga tungkulin, sa ating mga ginagawang
mabuti para sa atin, para sa ating kapwa-tao, mawawala yung stress na yan. So ngayon guys, alam nyo ba kasi guys, bata pa lang ako guys, binubuli na ako. Sobrang mahalas mo sa buhay. Binubuli na, bata pa lang ako, binubuli na ako guys hanggang sa ngayon, binubuli ako. Sumakay nga lang ako guys ng jeep. Sumakay lang ako ng jeep, binubuli ako ng yung mga pasahero. Hindi ko masyadong inaano yun, pinapansin. Tulad lang nung pumunta ako sa basta pinuntahan ako guys, sumakay ako ng jeep. Alam nyo ba guys, binuli ako ng mga pasahero guys. Nakaganon lang ako guys, oh. Gaganon ako, nakahawak ako ng tas nakaganon. Di may bakal dito guys. Tapos gumaganon ako sa pasahero guys, sa pasahero. Binuli ako guys. Dal-dal ka eh. Alam nyo ba ang sinabi sa akin guys? Psst, psst. Pugi. Pambihira naman guys, hindi ko naman kailangan ipagmalaki yun, hindi ko kailangan na sabihin pa nila yun. Kasi, nakikita ko yun eh. Alam niyo yun eh. O bakit kailangan pa sabihin sa akin na, psst, Pugi, pambihira naman no, quality. Hindi, salamat guys. Sige, at babiyahe na ako guys dahil nagbibiyahe lang ako ng tricycle. Hindi ako makapag-vlog kapag nagka-tricycle. Kaya ganito lang, ito lang nagawa kong vlog. Salamat guys.